Special effects dito yung apoy, Care of Our special effects si at si Ate. Hindi ka Ate, dito. So, yung Ate special effects guy, siya yung in charge dito. So, lahat ng mga ganito, apoy, ulan, bala, sabog. Ito yung gusto ko talagang gawin matagal na. Na this is the right time lang na magkaroon ako ng ganitong klaseng role with Direk Dante na nakasama ko rin sa mga sa Right to Kill and Amo. Paano ko isa puso yung character ko. Siguro dito ko mailalabas kung paano maging ano, paano maging totoong sundalo. Setup natin niya yung performance. Sa iba-ibang grupo ito, at isa sa mga grupo nito, yung grupo ni na Julian, yung nanay, si Saima, no? Yung pinasend sa akin ni director, binigay niya sa akin yung script at nakita ko ang sasayaw ako. Medyo slightly kinabahan ako. Nakaka-excite, lalo na kapag sa mga ganitong klase, traditional dances, yung tinuturo. Hi, ako si Al Garcia, ang dance choreographer tsaka consultant sa specific dance na sinasayaw nila Juday. Isa itong sayaw na different ways of manipulating the malong. May part sa pyesa itong sayaw na turning point yun sa character niya na marami siyang ma-realize dun sa anak niyang may sakit sa film. I took it into heart. Inaral ko yung sayaw, inaral ko yung kamay. Inaral ko yung ibig sabihin ng malong and na-realize ko na ang laki ng connection ng malong sa character ko bilang Saima at sa character ng anak ko si Aisa. Kita natin sa next frame, huwag namang full shot. Parang nakaupo siyang ganon. Ganyan ang rendition niya. Bawa lang, ito yung ano. So bali nung in-start namin to, nung binigyan kami ng script ni Direk, gumawa ako ng board. So yun, from the board, yun yung makikita mo yung parang, para siyang comics kasi na ano eh, tinitignan mo yung sunod-sunod ng pagkakasequence ng eksena. Tama to, gusto ko itong ano, yan, kasi ganyan. Kanina, ganyan yung texture ng ano kasi, ayan. Para siyang rayon. Kinikwento kasi to ng isang magulang sa bata. Yung bata na yun, is mahilig siyang mag-drawing ng crayon. Kailangan yung style natin magiging parang yung drawing talaga siya ng bata. Lahat kailangan maging parang flat siya, although very challenging siya kasi yung medium na gagamitin namin is 3D. Pero kahit sang angulo, kailangan makita mo yung parang flat. Pag umikot, kahit umikot yung character, kailangan maging flat pa rin siya ng crayon. So yun yung talagang challenge namin. Na-inspire akong gawin itong pelikulang ito kasi sa mga batang may sakit. Marami rin ako in-interview mga magulang na mayroong mga anak na may cancer. Nagpunta rin ako sa mga kampo. Ito ay parang advocacy ko na rin para magkaroon tayo ng awareness, especially sa ating mga unsung heroes, the parents, the children, the survivor, the warriors. From there, doon ang naging basihan para mabuo ang kwento. I enjoyed every bit of the journey, no? Kasi every time na meron akong ginagawa, every time na meron akong binubuo, parang ang dami kong nalalaman, ang dami kong natutunan, hindi lang sa craft ko bilang filmmaker, kundi bilang tao. At nagpapasalamat ako at meron akong guidance, katulad ng aking mentor na si Armando Lau, na nagbigay siya sa akin ng liwanag, no? Kung bakit kailangan gumawa ng pelikula at bakit ako gumagawa ngayon ng pelikula.